Hindi na lang basta nagpapalipad ng rocket, satellite o pangarap ni Elon Musk sa Mars ang SpaceX. Ngayon, isa na ito sa pinakatanyag sa Wall Street. Kamakailan lang ngayong buwan, nagtala ng record-breaking na pagpasok sa public market ang SpaceX at nakalikom na ng mahigit $85 bilyong. Dahil dito, isa ito sa pinakamalalaking IPO sa kasaysayan, agad inilalagay ang SpaceX sa usapan kasama ng mga tech giant na may pinakamataas na market value sa mundo. Pero bakit nga ba sobrang excited ang mga investors? Well, hindi lang ito tungkol sa mga rocket. Ang totoo, tungkol ito sa mga satellite. Starlink, iyan ang nakikita ng mga credit agency bilang pangunahing pinagmumulan ng cash flow. Ayon sa ulat, may 12 milyong gumagamit ng Starlink sa simula ng buwang ito ng Hunyo. At yan ay isang konkretong bagay na pwedeng panghawakan ng mga credit agency para makita ang maagang interes. Sa ngayon, sinusuportahan na rin ito ng Wall Street. Ilang araw lang matapos ang IPO, nakatanggap ang SpaceX ng investment-grade credit ratings mula sa Moody's, Fitch at S&P Global. Ngayon, malaking bagay yan. Pwedeng bumaba ang gastos sa utang habang pinopondohan ng kumpanya ang susunod nitong pagpapalawa, mula sa starships hanggang AI infrastructure. Pero hindi puro positibo ang pananaw. Napakamahal na nito at may dala itong malalaking panganib. Bumagsak ng malaki ang mga shares mula sa kanilang pinakamataas na halaga, nagsara sa humigit kumulang $185 mula sa tuktok na $225. Pamunahing panganib ngayon, malaki ang gastos ng SpaceX. Binibigyang diin ng credit agency ang malaking kapital na kailangan at negatibong free cash flow. At ang katotohanan na halos lahat ng kinabukasan ng kumpanya ay umiikot kay Elon Musk mismo. Kaya, ang mga namumuhunan ay bumibili hindi lang ng kumpanya, kundi pati ng pananaw ni Elon Musk. Sa mas malawak na pananaw, lampas pa ito sa isang IPO. Sinusuri ng SpaceX kung handa na ang public market para pundohan ang susunod na yugto ng pakikipagsapalaran sa kalawakan at kung pwede bang maging malaking negosyo ang kalawakan sa daigdig.